Musta? Okay, so medyo matagal-tagal na bago ako kumuha ulit ng, yan nga, ako na keyboard. Well, meron tayong ako, pero hindi ko siya ito. Na, nakaipit-ipit. Ako rin naman to, Mons Geek. Pero, anyway, sinishare ko lang. So, yun na nga. Medyo pangit kasi yung mga experience natin sa ako na keyboard. So, baka magbago dito. Medyo mahal tong keyboard na to. Hindi siya budget friendly. Well, hindi siya ganun kamahal pero nasa ganun na nga. At pag na-open natin na makikita natin pare-parehas. Yan. Okay. Mas una pa itong dumating. Well, sa panahon na video ko to, ewan ko kung kailan natin to lalabas. Pero, yun na nga. Mas una pa itong dumating sa Raklam ang. Kaya, anyway, open na natin. Oops. Yan, no? Oops. Okay, so yan na nga. Mons Geek. Hindi pala kita. Open po ulit natin. Premium yung packaging niya kasi aluminum keyboard. Kaya nga tulad nga nasabi ko, medyo hesitant tayo kumuha kasi yung here, ano ba ito? Scotch tape. Yung dalawang 98 natin is sumasablay. Pero kasi minsan gumagana eh. So medyo weird. Grabe, premium naman itong ano. Whoops. Isa pa. Unboxing na, unwrapping pa. Okay. Medyo makalat na ako dito sa kabila. Ayan na nga. Mons Geek M3W. Ayan, solid. Ang bigat. Legit mabigat guys. Kasi aluminum tulad nga ng sabi ko. So, Mons Geek M3W. Multi-modes, hot swap, DIY, M3W. So, wala nang iba. Yun lang. At sa taas, wait, medyo kasi mabigat. So, address. Dalawang klase to. Yung isa is yung violet something. Saan ba yung cellphone ko? Wait lang. Eto. Dalawang klase yun. At yun yung pag nakita na natin kung nasan siya. Wait lang. Wala. Ayan. Ayun, pre-order nga to pero nauna pa dumating, oh. So, Mons Geek pre-order ay nakita. Hanggang ngayon pre-order siya. Original price niya is 6,320 pero nakuha natin ng 5,020 all goods. Ito yung sinasabi ko, iba-iba yung sa kanya. Yung kinuha ko yung ice cream pink tsaka dalawat klase yan. Pero kasi itong black yan, mas mura yata itong yung milk blue tsaka yellow. Mas mura na ng 200. Pag yung kit lang, 5,300. Pag kit lang. So, yung bibili ka rin ng. Actually, mas mura nga. Feeling ko mas mura yun. Pero, kinuha ko na yung pre-built. Kasi parang 1,300 something. Anyway, check natin. So, ice cream pink. Ayun, 1,300 yung dagdag. Ito kasi, kung meron ka ng preferred mo, lalo na kung mas trip mo yung mas okay na switches. Okay, so open na natin. Bigat, min. Wait lang, masisira. Oops, sisira yung box. Sayang naman. Yan. Mons Geek. Yun, oh. Diba? Ganda, oh. Yun naman. So, meron siyang, ano to? Meron siyang sa ilalim yata ito lalagay pero hindi ko sure. Syempre yung keyboard. Bago tayo pumunta sa keyboard, check natin to. Sana maganda. Sana black. Hindi. Ito kasi lagi kong ginagamit to. Yan, ako yan. Ayun, ako. Ay, di kita.
Hindi kita, hindi kita, pero ayun, kung naaninag nyo, di ba? Ayun o, ako, yun, ako. Pati to, ayun o. Ayun o, ako. Di yata kita sa, ayun o, ako, di ba? Sa to. Hindi talaga makita, pero, basta, ako yan, sa ako yung galing. Sana black to. So, meron siyang kasamang switch. Meron pang, ganun din. Okay lang. So, ito, keycap puller. Oops. Hit na tunog pa eh. Wala na. Ayun o, wala na. Okay, so meron siyang, tulad nga na sinabi ko, switch na pink. Testing natin to. Bilog. First time ko makakita nito. Ako rinig. Okay. So, syempre ako to. Ay, hindi yata. Kyle, basta, Kailh, ay no. Di masyado kita sa camera, pero yun. Oops. So, ito na nga, yun. Na hindi ko nagagamitin kasi meron na ako sa gilid. Pero all goods yan. Tapos, ano talaga, violet talaga yung kasama nila eh. Ayan, Mons Geek. Ito, ayos lang. Actually, upgraded na to kasi yung sa PC 98B, hindi ganito. Mas magandang quality to. Tapos, coiled na siya. Ayan o, USB-C. Tapos, mayroon pang plastic o. Ayan o. Talagang medyo ingatan sila dito. Okay, pero still, hindi natin gagamitin yan. Balik lang natin. Ito, syempre, oops. Lagyan na natin sa bandang bungad to kasi baka gamitin natin. Or actually, gagamitin natin. Pero, yun. Tabi natin. Okay. So, all goods yan. Ganda ng packaging. Tapos, punta na tayo sa main keyboard. Uy, bigat, man. Feeling ko ito na yung main ko ngayon. Kung walang issue, Tapos, bukod doon, meron pa siyang ganito. Para saan to? Sa ilalim, pwede, hindi ko sure pero ito yung pinalagay yata sa ilalim, pero anyway. Tapos, Mons Geek na may user manual na Chinese. Ayun yung English. Okay. VIA ba to? VIA support to, alam ko eh. Pero na-message ko na yung seller, so meron tayong may software tayo, mag-testing na rin natin agad. Nakapit yung Kita nyo? May ghosting yun. Parang may multo yun sa ilalim. Ayan. Oops. Open natin. Bigat, man. Feeling ko ito na yung main ko. Ang ganda. Ang ganda. Maganda rin naman kasi yung presyo, di ba? So, tabi natin muna to. Wait. Okay. Mons Geek. Yun. So, ito na nga keyboard. Solid. Bigat, men. Ang issue ko lang ang una kong issue, bukod sa mabigat, wala nitong stand. Well, given kasi aluminum, pero parang taas. Ramdam nyo no? Ayun no? Kata niya Ayun no? Bigat, min. Pero talagang yung quality niya solid. Build quality, Mike. Sound check. Ganda Out of the box. Crispy ng tunog, min. Ito, medyo dito. Ramdam yung bakal. No? Itong part lang na to. Bakit? Yun ba goods?
Lubit. Medyo na-intriga ako, so open na natin to. Dapat dito tayo mag-open, pero bakit ganun yung tunog? Weird, pero sige. So, balik tayo sa lagi natin binubuksan dito sa J. Siyempre, bakit J? Jap. Anong kasi ba? Kinubo ko. Yan lang kasimple. So, ito. Uy. So, 5 pins to. Yung Kyle. Kakabulol yung ano nila. In fairness, ang daling tanggalin. Okay, goods. So, syempre, ganito rin yung ano eh. Ganito talaga lagi yung mga ano nila. Ayun, sa ilalim. Tapos, meron din foam. Tapos, bukod sa ilalim, meron pa ulit foam. Ayun, kaya ang ganda ng tunog. Diba? Yan. So, south facing. Okay, so, check natin gilid na. Ay, lube no. Nag-oil ako eh. Ayun, may lube. Or nag-oil lang. Pero okay itong switch na to. Medyo kakaiba, ngayon nga lang nakakita, usually square or walang pero to bilog. Okay. Tabi natin yan. So, yun dito sa taas, anong meron? Medyo malalim, hindi medyo, malalim talaga. Ayun kung nakita nyo, ayun ang lalim malalim na USB-C. Try natin yung mga normal na ganito. Abot na yun. Pero yun medyo matabang USB-C, lalo na kung may design USB-C mo, hindi sasakto doon. Gilid, ito nga yun. Hindi ko alam kung bronze to or ano eh. Pero pakalmin Gilid, sa ilalim wala. And ilalim, Monskick, learn lang. Tapos may serial number, wireless. Okay, so, as in, like, solid tong... Oh! Grabe. Quick compare ko lang sa pinaggagamitan ko ngayon. Kasi, originally, ang plano ko, ito yung papalit ko dun sa ginagamit ko na... Pakita ko lang din. Ito yung daily driver natin ngayon. Off muna natin kasi nakakonect. Tingnan nyo naman yung quality niyan. So baka ilipat ko ito si Ohab, si Adu, tsaka si Benti. So baka ilipat ko yan. Pero grabe to Ito yung K8. So, tingnan nyo kung gaano kataas. Yan. Pwede, pero ito gagamitin ko pa rin. Lilipat ko siguro sa Mac. Pero, anyway. Okay, so going back, testing na nga natin. Sabi ko na eh. Wait lang, prepare ko lang. Kukunin ko na yung Steam Deck. Ayusin ko lang din to. Tapos, connect tayo using dongle. Okay. Yan. Ito na yung Steam Deck natin. Napansin ko habang kinukuha yung Steam Deck. Yung last na keyboard. Kamukha eh. Kamukha amin eh Carbon copy. Diba? Attack Shark M3W. Anong pinagkaiba? Yung gradient presyo. Pero, tingnan yung tunog Diba? Well, sige na. Tsaka na tayong comparison. Nandito tayo para sa M3W. Okay, so testing natin. Isang issue. Medyo hassle nga yung baklasin dahil una walang lagayan. So, kailangan natin ng nito. Wait. Connect natin. Ay, mali. Maling USB-C.
Okay. 2.4. Ah, walang on-off. Oh, nasaan yung on-off mo, men? Walang on-off. FN, ano yun? F, FNR? Yata, hindi ko matandaan. Hindi ko matandaan. So, kunin natin yung manual. Walang on-off, min. Teka lang. Pero try mode dapat to, di ba? So, kasi may dangle siya. So, wait lang. Okay, medyo weird. Okay, so yan na nga. So, ERT, FN, ERT. Medyo naalala ko kasi ganito nga yung ERT. So, in our case, Y kasi 2.4 dongle. FN, Y. So, hindi siya nagana. Kaya hindi siya nagana, isa na rin na nakita ko. Ito, kung napapansin nyo dito. The switch cap is located, or the switch is located under caps key. So, top Mac, Windows default. So, spoiler alert, binuksan ko na to kasi sabi ko anong bakit may ganon. Medyo weird. Pero ayan, ito yung pindutan niya, ayun oh. O yung on-off switch niya. Di ko sure kung masasabi ko maganda or medyo kakaiba kasi medyo pangit yung switch niya. Pero anyway, so on natin yan. So, pag na-on natin yan, ganyan yung itsura. Di ba? Okay. So, FN at Y. Okay. So, connected na. FNY yun sa dongle. Kasi pagka nasa gitna, malamang ay yung wired mode. So, since dahil gumagamit tayo ng dongle, yun yung kailangan natin. Okay. Ano lang natin? Gitna natin ng konti. Testing na tayo. Game. NKRO naman yan. Ang bilis. Okay. Typing test. Di pa kasi dumadating. May in-order ako para malapit yung mic para mas rinig nyo sana. Pero pag dumating yung cable na yun. So, anyway, for now, sige na, typing test na tayo. Refresh. Game. Parang naglalag. Ito yung naglalag di ba? Napapansin nyo ba? Naglalag. Ewan ko bakit. Siguro kailangan mag-restart ng Steam Deck. Kakalaro natin. Ayun Hindi, yan okay na. Kanina naglalag Pero anyway, yung typing feels, yung pakiramdam, well, tulad nga ng sabi ko, premium talaga. Yung software, setup ko pala. Wait lang. Okay, so yun yung software. In our case, kailangan natin to. Oops. Well, hindi na naman kailangan, pero off ko lang muna to kasi mag-wired mode tayo. Yan, installing na yung driver. Okay. Connect lang natin kable. Hindi pa tapos mag-install Wait lang. Ayun So, pag wired, di ba? Hindi na natin kailangan mag-switch. Oops. So, installing uli. Wait lang. Pagkatapos mag-install, balikan ko kayo. Okay. Yan. Sabay-sabay natin makikita to. Monsgeek driver app. Searching driver. Nakakonect na ako wired mode. Sorry. FN
ERTYU. Hmm? Hindi niyo binabasa? Bakit? Was not found. Hmm. Hindi ko sure kung ba't di nag-install pero check ko lang. Wait lang. Okay. Nagpatay pa pala ilaw. Pero bago natin tapusin yung video, sabihin ko lang sa inyo kung ano ang nangyari. Yan. Ito na yung gagamitin ko muna for now. I-swap out ko nga yung ano ko. Swap out natin yung Keychron. So, tatry natin itong gamitin. Mukha naman okay. Ang isang issue lang natin again, hindi gumagana yung driver. Hindi siya nadedetect kahit naka-wired. Tapos nag-switch na ako FNU. Hindi ko alam kung bakit. So, check natin sa seller pero malamang sa drive. Software issue na naman yun. So, hindi na naman kasalanan ng seller yun. Pero, anyway. So, try na lang din natin sa kanila. So, for now, kung sulit ba? Feeling ko oo. Pero, di ko pa nakita. Siguro kung may flaws, balitaan ko kayo sa mga susunod na video. Pero for the price na 5,000, actually, ito pakita ko sa inyo. Ito yung isa. Yan. For the price na 5,000, actually, good. Sa akin na good deal na yun. Kasi ito yung isa kong keyboard na keyboard na aluminum din. Ay no. Actually, mas mabigat. Hindi. Magkasing bigat. Aluminum din eh. So, ayan. Ito yung aluminum keyboard ko. Ito kasi, Keychron na na wired. Ito kasi, tri-mode. So, ito nasa 11,000 tas kuha ko dito eh. Ayun. Keychron M1. Pero sobrang solid ng quality nito. Ayun. Siguro ang isa lang issue ko dito sa... Wait. Well, di pala isa, dalawang issue. Ang dalang bukod doon sa bukod doon sa pindutan niya, yung on off switch niya nandito. Well, ayun, nakakonek kasi. Actually layo, siguro mga 6 na hakbang ko. Pag nag-press ako, umabot pa rin doon. So ayun, pinalitan natin. Check natin. Ayun. Diba? So yun nga, isa doon is yung switch niya, yung toggle niya nasa ilalim. Tapos wala siyang lagayan ng dongle. Malamang kaya kailangan naman ng dongle. Pwede man sila magsingit dito pero anyway. Yun lang. Pero for the price na 5,000. So, sa akin yung nakuha ko siya na 5,000. Pero original niya nasa 6,3 something. Sabi mo na 6,4. Pero para sa akin okay pa rin eh. Lalo na kung trip po aluminum tapos di mo naman trip yung nagagalaw-galaw keyboard mo. Sobrang solid na rin to. O yun lang, dito na natin tatapusin. Balitaan ko kayo kung may update or kung may bago man sa ganito. Abangan ng mga susunod na kabanata. O sige lang, sige na, bye-bye and babu.